Walang iya kaya! Juyak! Saan ba yung bata na yun? Tang, tang! Tay! Halika na, kakain na tayo. Sandali, tay! Tang, tang, tang! Ang kulit talaga ng bata na to. Halika na! Ate, istorbo! Ang kulit mo talagang bata ka. Ano bang pangarap mo paglaki mo? Tay, gusto ko mag-plus, tay! Bakit pulis ang gusto mo? Permanin ko sa bayan! Ang kulit talaga. Sumuko na kayo! Wala na kayong takas sa akin! Anong walang takas? O lol! Nag-iisa ka lang! Mabuti pa! Huwag ka nang humapol sa amin! Walang hiya kayo. Pinapahirapan niyo ako. Yan ang mapapala sa mga masasamang tao. Walang hiya ka! Ito ang katapusan sa mga taong gumagawa ng masama! Huwag kayong gagawa ng masama para hindi kayo matulad sa kanila.